Hi guys, may reviewin tayong vacuum from Inco. So ito yung model number niya, VC12121, 1200 watts, dry and wet up. Meron yung Inco na 10 liters and mas malaki pa dito. And pinili ko yung 12 liters. I will tell you why later. So unbox natin siya guys, and tingnan natin kung ano yung mga kasama. So unbox natin siya guys, tingnan natin mga kasama. No? So ito manual. Basic operation lang and assembly yung nakalagay dito mostly, and paano i-operate yung hose. Papalitan yung filter, dito rin yung mga parts list. May kasama siyang yan, brush, may attachment tong kasama. Now yung pang wet niya, yan, may squeegee siya to push in or out yung water sa vacuum. And yung brush. Then yung isang attachment, it's for dry surfaces. So, pwede nyo tanggalin to and then ipapalit nyo to for hard surfaces like mga tiles, cemented floor, para hindi mapupudpud yung squeegee tsaka yung brush na kasama. Next na laman yung flexible hose. Tanggalin ko lang yung balot. So, ito yung kasama niyang flexible hose, guys. Very sturdy yung feel niya, guys. Yung kapal ng tube niya. Hindi agad mag-kink o mauupi just in case maapakan niya. Ayan, pinipisil. Next, yung mga extension tube para doon sa floor attachment. So, ayan. Kasya siya dito. Or pwede pang pahabain by connecting the other part here. Ayan. Or kakabit natin siya dito sa hose. It depends sa mode or use niya. And ito pa isang kasama niyang extension tube. Meron siyang parang kabitan dito. I believe para to masabitan ng attachment like yung ito, pag hindi ginagamit, pwede niya sabit niya. Correct me if I'm wrong guys. Hindi ko mahanap kasi sa manual. And last is yung vacuum itself. Yan. Ito na. Ito na, wala siyang ibang laman na. Box itself is very good. Pwede nyo taguan ng vacuum pagkatapos gamitin. So guys, ito na mismo yung vacuum. And first glance, very impressive yung build quality niya guys, as expected from Inco. I've been a Inco product user since before, starting from blower. And hanggang ngayon buo pa rin yung blower namin. Speaking of blower guys, bago tayo mapunta sa meron din siyang blower function na pwede niya ikabit dito yung hose sa exhaust niya to function as a blower, which is good. Isang dahilan yung ba't kinuha ito. Waterproof yung switch, so para pag aksidenteng mabasa yung switch, hindi mag-spark, hindi mag-short, protected yung switch. I believe guys, itong part na to pwede siyang sabitan ng mga attachment like that. Still, correct me if I'm wrong. Yung cord niya, very sturdy. Ang kapal. Good enough. And, ito, para sa wrap around ng cord. Para pag ililipitin niyo yung cord, dito siya nakakawit. Then, ito yung inlet niya guys, kung saan ipapasok yung hose for the suction. Then again, yung likod niya, ito yung labasan ng hangin, and that acts also as a blower function, which papakita ko sa inyo later. So to open yung vacuum itself, yung bin niya, may dalawang latch dito na ino-open lang ng ganun, pati dito sa kabila. So natanggal ko ng kabila and buksan na natin. Yan. Pagkakalag nyo ng kabila, ito na siya. Yung tingnan muna natin yung laman ng bin ng mismong bucket. So, andito yung isa pang attachment natin, yung brush, pang detail brush. So, pwede nyo siyang i-flip na ganyan or ganyan ito. It depends sa kung ano pa gagamitan nyo. Pwede siya sa mga keyboards and mga electronics. Yan. Then sa loob, andito yung wheels ng bucket nya. Dito siya ilalagay sa ilalim. Ayan yung mga attachment ko. Buksan natin yung pack nito.
So ito yung mga kasamang wheels. Good quality naman guys, very solid yung film niya. Based sa design niya, parang optional na mailagay yung wheels, pero ilalagay ko na rin siya. Press fit lang siya guys, ganyan. Tutulak niya lang. Yan, nalagay ko na yung wheels niya. Very smooth siya guys, and nag-apply na rin ako ng silicone for better sliding niya. So wala namang special dito sa loob ng bucket, pero makikita nyo na indication ng water wet and dry vacuum siya is itong splash shield niya. So ito yung nagdi-direct nung tubig para hindi dumiretso sa filter yung tubig at pababa siya dito. Punta tayo dito sa mismong motor. So ito siya, ito yung buong assembly ng motor. Mabigat siya guys. Ramdam mo na may weight and quality sa bigat itself pa lang. Ito yung ilalim niya guys. So meron siya ditong lock. Yung lock niya may gasket. And ito yung HEPA filter niya. Then ito na yung huling assembly. By observing yung build guys, ito yung isa sa nagustuhan ko. Yung channel nung motor, yung pinaka motor assembly niya is perfectly fit siya sa channel nitong bucket na to. So what I mean, mas magandang fit ng dalawang parts na to means better seal between two parts, means better suction. Then very firm yung assembly niya guys, walang evident na gap o pag-ugado sa padalawang parte. So that means napakaganda ng seal nito. Okay. And that will create more efficient vacuum power. So before guys binili ko to, I'm leaning to buy yung Shopback Micro. Alam naman natin yung Shopback, reputable brand na yan. I realized na yung Shopback Micro na 6 liter, gumagamit siya ng mga disposable na dust bag. Hindi siya kagaya nito ng 12 liter na Inco na to, na HEPA filter, kagaya nito yung ginagamit. So Shopback talaga yung una kong planong bilhin, pero unfortunately mahal siya. And ito, nabili ko lang sa Shopee doon ng 3,000. Yung 10 liter version nito guys, dust bag din yung gamit niya guys. Para siyang bag lang na nilulok dito. Hindi ko sure kung upgradable din siya sa HEPA filter. Pero ang main reason ko ba't gusto ko yung HEPA filter, mas madali siyang hanapan ng parts sa Shopee. Mura lang to guys. Nasa 2 to 300 lang yung replacement nito. And madali ka lang makakahanap kasi marami nagbebenta nito. So parang standard siya guys sa sukat. Yung dustbag na tinutukoy ko na para do sa 10 liter model nito, tsaka yung nung na tinignan na Shopback Micro is disposable siya guys, hindi siya na-reuse. And ang mahal guys kasi once na napuno na yung bag, kailangan nyo na itapon yun. Ito pwede mo pang kahit pa paano malinisan, i-blow dry nyo, and magagamit na ulit siya. Plus mas maganda yung filtering method ng HEPA filter. I-filter nyo yung dust. Better filtration means hindi siya lalabas dito sa intake yung mga ibang dust na hindi na filter. Means hindi mo malalanghap or less risk na malanghap mo yung mga nagpas na sa filter na mga dust particles. So mas safe sa health natin. So ito yung dahilan mainly ba't ko pinili yung larger model na 12 liter na Inco vacuum, kasi yung 10 liter again is dust bag lang na kinakabit na ganun and consumable siya, while 12 liter to HEPA yung ginagamit, HEPA filter. Again guys, very satisfied sa quality nitong plastic ng vacuum na to. Ang kapal ng material na ginamit, and ramdam mo na high density yung plastic. Ayun guys, binalik ko na yung filter. Makikita nyo, meron ulit siyang shielding. Itong shield na to para dun sa ingress protection ng tubig pag nag-vacuum kayo na wet. So kapag kayo babalik na siya sa bucket, yan, nakaharap tong plastic splash shield niya dito sa intake niya, sa may logo. And hindi niya siya may kakabit ng baliktad kasi pagka kinabit nyo to yung head niya,
ng wrong direction, hindi siya mag-fit, hindi maglalak tong lock niya sa gilid. So that indication na mali yung direction niya. So pakita ko lang guys lahat ng kasama doon sa vacuum. Isa pang nagustuhan ko dito guys, yung attachment niya, gaya nitong hose, is fresh fit lang siyang ganyan. So walang mga plastic locks na mababasag. Tutulak mo lang siyang ganyan, huhugutin mo lang din ng ganyan. Dali na siyang matatanggal, makakabit. Pero hindi rin siya ganong madaling matanggal pagka hinihila mo. And good thing about wheeled vacuum, yan, kapag kailangan kalat ka rin yung vacuum, susunod siya sa galaw mo. And again, very smooth yung wheels niya. Dali siyang sunod kapag hinila mo. Ito guys, try na natin. Wala akong scientific method guys to show you how strong yung vacuum niya, pero I can tell kasi wala akong scientific method guys to prove you or to show you kung gaano kalakas yung suction power nito. Pero I can tell you guys na mas malakas siya kesa doon sa dati ko 1,400 watts na vacuum, while this 1,200. And syempre, i-account din natin na bago pa yung filter, bago pa yung motor. So, of course, bago yung gamit, nag-work talaga siya as efficient as possible. Kahit na 1,200 watts lang to, mas ramdam ko na mas malakas siya kaysa sa 1,400 namin vacuum dati na. Ngayon guys, i-on na natin. Ito siya guys. So ayan guys, nakita nyo somehow yung demonstration ng power, ng suction power nitong vacuum na to. So try naman natin guys yung blower function niya. Yan, hugutin nyo lang dito sa intake niya yung vacuum. And papunta dito sa exhaust niya. Masasabi ko sa noise, kung ikukumpara ko siya sa nagamit ko ng shopback na 1,400 watts. Mas tahimik di hamak yung shopback. And ito, I can say, maingay itong vacuum na to. So, that's something to consider. Pero, malakas siya. So yun guys, nakita nyo yung blower function niya. While impressively, meron siyang blower function, hindi niya pa rin kayang i-replace yung dedicated na blower kagaya nito. I can say na parang half lang yung power ng blower function niya compared dito sa dedicated na blower. But nice to know na at least meron pa rin siyang blower function for some uses na hindi nyo kailangan ng singlakas nitong dedicated na blower. Kaya hindi siya singlakas ng dedicated blower, I believe mainly because meron siyang filter. Yung filter niya na yung naghaharang ng suction ng hangin para ibuga. Unlike this, talagang very efficient snail tunnel design lang yung blower niya. So talagang hindi niya mapapantayan nitong vacuum nito yung blower na dedicated. So but at least nice to know na meron second function siya. So guys, ito try natin siya dito sa carpet na to. While hindi siya ganong kadumi tignan, tingnan natin kung gaano karaming alikabok yung mahihigop nitong vacuum. So kinabit ko tong attachment for dry surface and yung full length, yung dalawang extension tube kinabit ko, and yung flexi tube. Yan. So try natin kung gaano karaming alikabok yung mahihigop niya.
Don't forget guys na ilalagay nyo siya doon sa vacuum mode niya. Yan, doon sa harapan. And hindi doon sa likod. Kamali ako. After 10 minutes straight ng paggamit guys, hindi naman masyado nag-init yung motor guys. Normal, wala namang masyadong kakaibang init. Tamang init lang yung na-produce mo. So ito yung aftermath, yung paglilinis. Ayan. Yung ibang hairy particles, nag-attach siya dito sa filter itself. And the rest ng mga mas heavier na particles like yung mga bato, nandito siya sa mismong bucket niya. Make sure na pagka binalik nyo to, naka-tightly sealed tong holder niya para hindi pawasok sa mismong motor yung mga debris. Yun guys, kita nyo yung review. Hope you like it. Hindi ko na siya matatry sa wet method kasi ayoko pang mabasa yung loob ng vacuum. But you get the idea guys kung gaano kalakas, and ang verdict ko dito, ang conclusion ko, malakas siya para sa 1,200 na watts na vacuum. Highly recommendable ko siya. If you don't mind yung noise niya na nagagawa, medyo maingay siya na side, hindi kagaya ng mga shop vac na malalaki. Tahimik talaga siya. So that's something to consider. But if the noise doesn't bother you, for its price guys, very highly recommendable ko siya. And given na standard tong HEPA filter, madali siyang hanapan ng replacement if kailangan nyo na i-replace yung filter. And madaling linisin yung mismong bucket. And very straightforward na yung design. Latch lang yung design niya. Walang masisirang mga lock dahil ganun lang. Yung very handy siya. Yung size niya na 12 liters, just enough for my use na pambahay, pang sasakyan lang. Hindi ko siya marirecommend guys na attachment as shop vac na ikakabit niyo siya sa tools due to low capacity nung bucket niya and maliit lang yung filter niya. So kapag ginamit niyo siya as shop vac, yung kinakabit sa mga tools, hindi ko siya marirecommend kasi mapupuno nyo agad tong maliit na filter. Yung mga shop vac kasi na dedicated mas malaking filter. Hope you like my video guys. Sana nakatulong to sa pag-design nyo sa vacuum na to. Please like and subscribe. Lahat ng mga product na nare-review ko guys is purely bought from my pocket. Wala pang sponsor dito. So makakatulong guys na kapag gusto nyo bulhan yung product na na-review ko, is to buy from my affiliate down below in my description. Alam guys, see you in my next video. Bye bye.